We are back again mga badi at welcome na naman sa ating panibagong video. At ang video na pong ito ay mag-unboxing ako ng phone holder na binili ko sa Shopee. At ang brand ito ay Telesin mga badi. So, bili ako ng phone holder dahil po ay nasira na po yung phone holder na ginagamit namin ngayon. Okay. At gusto nyo po makita kung ano pong sira ito po. What's new? At yung sira po mga badi ay ito po. Yun na sira. So, nilagyan ko na lang siya ng tali para hindi mahulog yung phone. So, ito yung design ng aming vlogging set. So, yan. Wow! Yung mga badi at bumili ako ng panibagong phone holder na pwede mo siyang i-portrait at landscape yung holder pwedeng i-rotate mga badi. So yan, box na natin ito mga badi at let's go. So open natin mga badi, let's go. At ito lang badi. So ito na the Telesin. Open na natin. So simple lang po nito na phone holder mga badi. Simple but swak. Mabigat. Bigat mga badi. Good mga badi. Pwede nyo itong i-rotate mga badi. Ito ang napakaganda nitong phone holder na to mga badi, na pwede nyo itong i-rotate ganito at ganito, ganyan. Ayos mga badi. So pwede nyo rin ilagay dito yung mga mic nyo. Wow! So dito ko ilalagay yung mic namin mga badi. So meron na kaming phone holder na sulit gamitin mo. Kasi yung akin lagyan ko lang ng stick glue para yung mic malagay ko sa ibabaw. So ito hindi na. Ito na mga badi, gagamitin namin mga badi. So ito try ko to mga badi at let's go. So isa-set up na natin tong phone holder na bago nating binili. So yun na nga, tatanggalin ko na lahat. Yung phone at yung tali. So ito yung stick glue na nilagay ko para sa mic. So yun na nga, tatanggalin ko na yung tali. Uy, biglang natanggal na naman. So sira na talaga yung phone holder ko sa aking tripod. So ito na yung dahilan kung bakit ako bumili ng bagong phone holder, dahil sira na talaga yung phone holder. So yun na nga, itatry na natin yung bago natin binili phone holder na galing sa Telesin. Yun, at nalagay na rin natin yung bagong phone holder natin. Ayos, ganda. So ilalagay na natin, set up na natin tong ating mic. Ilalagay natin sa ibabaw ng ating phone holder. Yan, ang mic ko is Boya mic. So tatanggalin natin. Yun, at nalagyan natin yung microphone sa ibabaw ng ating phone holder. Ganda. So yung cellphone na naman ilalagay natin. Yun.
ng phone mga buddy, at eto na po yung bagong vlogging setup namin mga buddy. So ganda mga buddy, at look the next video. Let's go. So yun lang po mga buddy, at yun po ang binili ko na phone holder kung saan pwede mo siyang i-rotate. So sa next vlog gagamitin na po namin ito. So nakabili na kami, sobrang mura. Ang price lang po noon mga buddy ay 126 mga buddy. So bibili kayo sa kung gusto nyo pang TikTok o pang vlog ninyo. Kung wala kayong lalagyan ng mic or light, pwede nyo ilagay sa ibabaw. So, yun lang po mga buddy, at I hope you enjoy. Kung gusto nyo bumili, nasa baba yung link. At yun mga buddy, don't forget to subscribe, to like, and support us always. Bye-bye. Everything you do it in love. Let's go.